Ang ganda niya. Parang ako. In fairness, ang lakas po ng sup-sup. Sup talaga. Sip-sip. Para pong mas malakas pa siya sa sip-sip mong katrabaho. Ganon. Hi! Welcome back again sa ating channel. This is Yona, ang inyong mag-vlog tayo mo, Jam. Ha? Samahan mo ko pag-vlog. Ah, ayaw niya. Ay! Ayaw niya. Oh, pakita ka lang. So, yun na nga. Ayaw nung aking mingming na samahan ako pag-unboxing. For today's video, mga kamadam Inday, magkakaroon tayo ng unboxing or yung Budol Finds. Budol Finds sa Shopee Finds. Ano siya? Shopee Finds, pero ang totoo niyan, pang tita or mommy finds. Alam mo naman, pag umiidad na tayo, di ba? Parang naiiba yung ating mga priority na bibilhin. Parang naisip natin yung mga gamit sa bahay, yung mga bibili natin. Kaya, samahan niyo ako pag-unbox nito. Ito na mga kamadam Inday. Una natin i-unbox is yung vacuum. Oo. Ito ay mga nasa wishlist ko na gusto kong bilhin o gusto naming bilhin para dito sa bahay. Kaya namin gustong bilhin ito kasi marami kaming pusa. So yung mga balahibo niya hindi nadadala ng basta walis lang. At saka ang daming alikabok. So nag-upgrade kami from tambo to vacuum. Tingnan natin kung okay ba to. At saka, marami din ako nakitang review nito sa YouTube na maganda yung kanilang review. Tingnan natin kung maganda pa talaga. Eto. In fairness, ha. Tingnan natin, maganda yung niya. Tingnan nyo. Yung pagkabalot niya. Tapos, magaan lang siya, mga kamadaminday. Magaan lang. Ang tatak nito is Derma vacuum cleaner. Yan. Ito. Kita niyo ba? Parang dear mama, parang ganun. Pero dear siya. As in yung hayop na dear. Yan. Ay, ito na yung maldita kong pusa. Sasamahan daw niya ako pag-unbox. O, ano? Samahan mo na ako? O, guntingin kita. Ayun nga, di ba? Ito yung kanyang mga laman. Yun nga lang, wala siyang bubble wrap sa loob. Ito lang. So, maganda sana may bubble wrap din sa loob, diba? Para secure siya. Ito, may mga manual siya. Oh! May English siya. Precaution. May English naman. English naman siya. Oh. Maintindihan mo naman. Pero nanood din ako naman ito kung paano ito. Yan. Tapos, yan. Konting ganito lang. Oh, ito na siya. Oh. Ito na yung tagakuha ng dumi. Ay, ipunan ng dumi, no? Ayan. Tapos, ayan ito. Oh, mahaba. Medyo mahaba siya. Ito na siya, gusto niya ito. Tapos, meron siyang dalawang nozzle. Tingnan natin. Ito yun, Tapos, merong may brush. Tapos, yung pinaka-handle niya. Handle. And then, what's this? Ito yung sa floor. We gonna hit on the floor. May mini gulong, gulong. Ito yung panghigop sa floor.
Ito mga kamadam Inday, meron siyang ganito, oh. Ayan, dito. Sa dulo. Nakaganyan yan. Bubuksan mo siya. Ayan. Tapos, ito yung handle. Sasaksak mo siya dito. Ayan. Tapos, dito mo siya. Ayan. And then, lock. Ayan. Tapos, ito, dito mo siya lalagay. Tapos, ito, kita nyo to. Tatanggalin nyo yan. Para pag kukunin nyo na yung dumi, ayan. Ayan, meron siyang ganito. Ayan. Tapos kita nyo, ito yung filter. Ayan, madali lang tanggalin yung filter. Ayan. Kita nyo. Ganito. Tapos, sa kanya yan itataktak. And then, balik nyo lang. Wala, hindi ko na babalik. Ayun pala. Ayun. Ayun mga kamadam Inday, isasakto nyo ito dito. Galing na nag-unboxing. Yung totoo Inday. Paano na ito? Tinawag ako ng mother ko. Naputo lang ako Naputo lang aking pag-show off sa inyo ng gamit na ito. Ay! Oh, ba't tayo matanggal? Yung totoo. Ayun, madali lang naman. Madali daw. Tapos, ito. Gagawa po ako ng bukod na vlog. Yung full review ko nito kung ano masasabi ko. Pero for the meantime, ito po, ipakita ko sa inyo yung mga inclusion ng ano to, na vacuum na to. Ayan. Abangan nyo po yung aking tingnan nyo lang po dyan sa description box ko yung full review natin ito, no? Ito, para saan ito? Ayan. Malalaman nyo ang full review ko nito. Kasi meron pa tayong isang unbox. And then yung isa, where is the other one? Ito. Ito yung nakita kong kayang maghigop ng piso. Oh, kasyang-kasya. May vacuum na kami! Okay, ayun, tapos na tayo sa pag-unbox. Ayun kung paano ito i-assemble. Nakapakadali lang niya, diba? Tapos ang gaan lang niya. Hindi siya mabigat. In fairness. Uy, pasok ka na dito, uy. In fairness, ang lakas po ng sip niya. Sip-sip, para pong mas malakas pa siya sa sip-sip mong katrabaho. Ganon. Oo. Pero, tinesting ko lang kung ano naman, kung worth it po ba na bilhin yung mga items na katulad nito. Worth it po ba yung ating investment? Parang sa tingin ko, worth it naman. Hintayin nyo yung full review ko, ha? And next na po natin i-unbox is yung upuan. Yung floor chair. Kasi yung pong kapatid ko is nagtatrabaho siya, mas gusto niya na nakalapag siya. Tingnan natin kung worth it buy ba o budol lang po ba, okay? Okay. Next natin is ito. Ito. Tingnan natin. In fairness, ang ganda po ng balot niya. Tingnan natin kung ma-impress tayo sa kanyang balot sa loob. Ilagay ko po sa description box kung saan ko po ito nabili. Sa Shopee. O, Shopee ba naman? Nag-apply na ako sa ambassador. Ba't hindi mo naman ako pinapansin? Uy! Ako ay loyal sa'yo. Lagi ako namimili sa'yo. Shopee, uy. Pumansin ka naman, uy. Ayan, meron siyang QR code pa, oh. Siguro para maano natin kung legit ba siya. Uy! Ang sako pala to.
Nakasako, nakaano pa siya. May bukod pa. Ay, parang sako ng bigas. Kita mo. Tadadadadadang, dyan, dyan, dyan. Wow, okay. Ito na yung unan. Alis kayo dyan. Alis. Ay, meron pa pala ito. Lehe. Sarap! Ay, ang cute naman yung unan. May unan pa siya. And then, buksan na natin ito. Ito na yung pag-unbox natin. Ala! Haya, ito. Ala! Ang saya naman ito! Hala! Parang alam mo yung relax na relax ka. Tapos, habang nanonood ka, oh. Ulo, ang ganda ko mo. Ganda ko dito. Ang ganda niya. Parang ako. So, yun lang mga kamadaminday. Nakita niyo ito gamit ko na. Pagkakaroon din ako ng bukod na review dito. Pero, nakita niyo naman kung gaano kaganda. Oh, ang tibay niya. Kasi pag nasa floor ka, diba, walang upuan na ano, yung ganito, may sandalan na ano. Ito, ang ano niya. Ay, sarap sa pakiramdam. Tapos, meron ka pang unan. Ang ganda ng color niya, no? Dilang and then the gray one. O, diba? Ang ganda nung napili ko. Sumasang-ayon ba kayo dyan? Comment lang kayo kung alin yung nagustuhan nyo, alin yung gusto nyong ilagay sa wishlist nyo. Yung bang vacuum or yung tawag dito yung itong upuan, yung floor chair na maganda. Ayan. Comment lang kayo dyan sa baba mga kamadam Inday. And kung na-enjoy nyo po yung video na ito, please don't forget to give me a thumbs up. And kung bago ka pa lang, please subscribe. And para magkaroon din po ng idea yung iba, please share po itong video na ito. Yun lang. Thank you. Bye-bye!